Pinagsan sa biyahe. Uy, pasahero! Miss, saan po tayo? Diyan sa bangin, sa unahan. Wala namang bahay doon kanina. Baka natakpan lang. Miss, okay lang po kayo? Lapit na tayo. Saan may maliwanag para maibaba kita? Diyan. Diyan. Diyan na na! Ay! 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 Miss! Na! Na! Miss! Miss! Hayop ka! Hayop ka! Hindi ka marunong magbayad! Aanin ko ito!